So, ito yung mga features niya. 4K front. Ayan. Ayan. Diba? Ang ganda. Astig. Astigin. So, Wow. wow. Ano pala siya? Full, mirror. Mirror. So, Yeah. wow. Ganda na ito. So, pwede na talagang Ikakabit. I-attach lang. Yeah, pwedeng i-attach. Pwede nang palitan the whole na mo. The whole thing. The whole thing. Kasi pwede nyo makita yung rear view mo. Oh, that's so cool. So, meron pa siyang parking monitor habang Nagpa-park ka. Yeah. So, ayan si Colette ng gugulo. Ayan. So, Pretty awesome. Wow. Wow. So, pakita natin. Ito siya, buong Mirror. mirror. Yeah, so andito na rin yung mo. Yung camera, Yung camera. nasa likod. Ito siya sa likod. Right? Yeah. Ayan. Check natin mamaya. So, should be a pretty easy install. Meron na siyang mga wire. Ikakabit mo na lang. And then, kakabit mo na lang to sa likod para sa parking. Pag magpapark ka sa likod. Yeah. Palikod, Pretty nice. Awesome guys. Yes. GPS. Meron na din siyang GPS. Wow. Ang ganda. And then, may mga din. May mga ganito na siya, like tali-tali. Tama ba? Yeah. So, it comes with manual din para, ayan, para makita nyo kung paano ikabit. Ayan. Super nice. What do you call this one, tatay? Ito yung charger niya. Oh, okay. Yeah. So, ito yung charger niya. Ito yung pang backup camera. And for rear view mirror also. Very nice. Yeah. What about this one? What's this? Di ko alam. Pangkamot siguro to sa. So, ayun. Nakalagay dito kung paano mo siya i-install. Ayan. Yeah. Sa mga hindi, techie. Ayan. Super dali lang sigurong sunod. Oh, anong masasabi mo sa first impression? I'm very Shook. Shook. Yeah. I'm shook. Kasi, andito na lahat, no? All in one. So, pwede mo na sigurong makita dito yung GPS, also yung rear, and then yung front. Yeah, i-try na lang natin. So, yeah. Update namin kayo kung kung paano siya. Yeah. Pero, so far, yung first impression, okay na okay daw. Sabi ni Tatay Gimo, approve. Thank you. Thank you, Redtiger. We'll be putting the link of their shop in the description box. Yeah. And kung may discount code din, ilalagay na lang namin doon. Say bye-bye. Bye. Bye.